Aminado si Justice Secretary Boying Remulla na napag-iiwanan ang Pilipinas pagdating sa forensic pathology. Kaya naman nagkakasa na ng training na pangungunahan ng UN Special Rapporteur na bumibisita ngayon sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Malaking bagay sa investigasyon sa mga krimen ang mga forensic pathologist o mga ekspertong sumusuri sa mga bangkay para matukoy ang sanhi ng kanilang pagkamatay. Pero dito sa Pilipinas, dadalawa lang ang mga forensic pathologist. Isa sa kanila si Dr. Raquel Fortun. Noong nakaraang linggo lang, inilahad niya ang resulta ng post-mortem examination sa labi ni Kian de los Santos na namatay noong kasagsagan ng drug war ng nakaraang administrasyong Duterte. Ayon kay Dr. Fortun, may mga pagkukulang sa autopsy na isinagawa ng Philippine National Police kay Kian. Tawag ko autopsy lip. Kasi nga sinilip lang. And these are those instances where they make an incision, they open the ribs, but then the internal organs are still there. Sinisikap pa naming makuha ang panig ng PNP kaugnay ng sinabi ni Dr. Fortun. Pero mismo si Justice Secretary Boying Remulla aminadong napag-iiwanan ng Pilipinas pagdating sa forensic pathology. Kaya naman inimbitahan niya sa bansa si United Nations Special Rapporteur on Extrajudicial Summary or Arbitrary Executions, Dr. Maurice Tidball-Bins. Kanina, nagpulong na sila ni Secretary Remulla. Inviting him was the best thing that we could do to improve our legal system and our capacity to deal with wrongful death, untimely death situation. Because these are the things that are being neglected in the past. We want to ensure that our legal system is up to date and up to the standards of the world. That's why we are doing this capacity building. Una nang nilinaw ng kalihim na bibisita lang si Tidball-Bins para magbahagi ng kaalaman sa forensics. Wala raw itong kinalaman sa pagbubukas ng investigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs na nakaraang administrasyon. So we invited Dr. Tidball-Bins to come over to help us build capacity so that we will have programs for the doctors of government, the police, the NBI, probably the military doctors to have special courses in forensic pathology. So this has nothing to do with this role as Special Rapporteur. May ikinakasa na raw na forensic training sa mga ahensya ng gobyerno na pangungunahan ni Dr. Tidball-Bins. Bahagi raw yan ng UN Joint Program at posibleng simulan sa Mayo o Agosto. Nasa 35 doktor daw ang iimbitahan sa nasabing training. Kabilang na riyan ang mga doktor sa NBI, PNP, AFP at mga prosecutor. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.